Okay, mani popcorn, please. So yun, nandito kami sa may lapas, mga ka-take care. At papasok kami dito sa may tulay. Ayan, mayroon tayong nakitang tulay doon. Ayan. Shout out sa mga kasama namin dito. Iyan o. At dito natin ipapasok yung si Klong Klong. Let's go! So yun mga ka-take care, nandito na kami sa may Lumboy, Lapas. Tatawid kami sa ilog mga ka-take care. Yan mga ka-take care oh. Dito kami dadaan. Pwede rin nating hawakan yung cellphone natin, pero kailangan talagang hawakan nating mabuti. Mahirap na. Let's go. Dalam, sukatan man. Baka mabasa yung pantalon ko. Oh, di nga. Ingir naman. Let's go. Pababa na tayo mga ka-take care. Hawakan lang natin mabuti yung cellphone. Hindi mga itong vlogger. Matin lang ito cellphone mo. Dandan tayo. Go. Let's go. Matin lang ito Binjay. Haan? Let's go. Pasawakan lang natin mabuti mga ka-take care. Siyempre yung kasi natin dito, yung main natin is yung adventure talaga. Adventure talaga yung gusto natin. Baba ka na, Agrod. Agawa talaga ito yan. Adi akas ano, adadot, di ba si mabagkat tayo, nagbati ka dito ha. Bis ko pat tayo. Let's go! Adventure na to mga ka-take care. Alright. Kaya na. So dahan-dahan tayo mga ka-take care, baka madulas dito. Basakatan. Yan na, oo. Alright, let's go. Mga dalong ginay. Buti na lang, mababaw to. Hindi ka pala great. May katin! Ayaw sumama ni Kuno, takot yatang Kuno eh, dumaan dito eh. Gawa takin eh. Ika, tanong doon ko tayo. Doon mabagkat tayo. Diyan na siyang kalarol daw. Nandito kami sa may ilog ng Lapas. Alright. Yahoo! Oh. Bubuhat tayo ng mga kahoy. Ika, yan, bababa na si Padre Jibo. Ayan, oh. Tutugtugan natin siya ng kakaibang tugtog. Yan, sige. Bari-bari apo. Okay, let's go. Sundan natin si Kandro ha. Buti lang bababaw dito kasi kung malalim to, ay hirap na. Baka hilahin tayo ng sirenang sexy. Dito oh. Uy, medyo malalim dito mga ka-take care. Basa na yung pantalon natin mga ka-take care. Pero madaling matuyo to mga ka-take care dahil manipis lang naman. Alright. Dito na si Idol Kandro. Ayun, may dalawang basuka. Nabasa na yung pantalon natin. Yan. Enjoy, enjoy. Let's go. Get tayo dito mga ka-take care. Nag-shorts na lang sana ako. Pasana yung pantalon natin. Alright. Get tayo dito mga ka-take care boom. Ayan. Ayun oh, may mga kawain talaga dito. Ayan, tatawid natin yan mga ka-take care. So, lawak ng bukid. Lawak ng bukid dito oh. Ayan oh. Papalyasin na natin ang kal. Tabangir. Lawak pala ng bukid dito oh. Oh, napakatahimik. So ito yung mga iba itatawid namin sa ilog mga ka-take care. Tirahin na natin to, baka tirahin pa ng iba. Let's go! 1 hour later. So yung mga ka-take care, ito na yung mga nakuha naming mga kawayan oh. Oh, ang dami oh.
Ayan yung mga tropa natin, mga sundalo. Mandirigma ng sawing pag-ibig. So dito namin nilalagay. Ayan. Ito lang yung video natin mga ka-taker. Maraming salamat po sa inyong panonood at pag-follow. Shoutout kay Idol Candro at kay Kumpadre Jibong. Sana matagpuan na namin ang aming hinahanap na ginto. Take care, boom!